Mapay nga, mapay nga aga, hayo na tanan. Ngayon po ay meron po kaming trabahante po. Nagpapagawa po kasi ako ng CR kasi yung CR namin nagiba nung lumindol dito sa liti ng 5.3 po. Ayan, yun yung materialis po. Ayan. Dito po. Ang putik dito sa amin kasi lagi pong umuulan. Ngayon medyo okay na siya. Pero mamayang gabi na naman, maulan na naman po. Tingnan nyo po yung putik dito. Madumi masyado. Ayan po. Ay, dadalhin ko po kayo ngayon kung saan po kami kumukuha po ng sand and gravel. Ayan po. Yung nanguha, yung asawa ko lang kasi nga para makatipid kami. Alam nyo naman, mahal yung bilihin ngayon. Magkano na yung gastos namin. Ubos na yung budget para sa CR. Materialis pa lang. So, wala na. Baka naman. Joke lang po. Yan o, sobrang putik dito sa amin. Dito sila nanguha sa ilog. Kanina, maliit yung tubig. Ngayon, medyo malaki-laki na. Ayan, dito sila kumukuha ng buhangin. Ayan. Ayan yung buhangin. Iyan, para yan sa pigere kasi nga. Magpapagawa kami ng pigere para sa gawing inahin. 3, tapos isa yung lalaki. Oh, yun. Ayan. Ayun po sila, ayun. Tingnan nyo po. Ayun. Diyan sila, yun yung asawa ko. Lumalangoy. Ayun yung kapatid ko. Kumukuha sila ng buhangin. Ayan. Ayan. Kanina medyo maliit yung tubig. Ngayon, malaki na. Kaya, sinisilip na nila doon sa ilalim ng tubig. Medyo matagal-tagal rin hindi nakapag-video kasi nga laging umuulan. Tapos, yung bata ko, walang maiwan, masyadong iyakin. So, ngayon, kasi nga day off ng asawa ko. So, si baby tulog. Tapos, yun, nagkataon na nagpapagawa kami ng CR. Ayan. Medyo malapit na matapos yung yung CR namin. Ayan. O tingnan mo yung asawa ko, ginagawa niyang salbabida kasi nga masyadong mabigat daw. Ayan. Balot na balot, akala mo naman maputi. Ayan. Ayun yung kapatid ko. O, tingnan mo. Sosyalin yung niya. Pagkukuha ng buhangin. Ayan. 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 Yun yung kapatid ko, yung asawa ko. Diri nga ni puno ito ni Imuteng kan jubil puno-puno. Ayun.
So, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Please subscribe po and comments. Maraming salamat po.